Go, kuya! Tayo pa picture. Ma'am, picture tayo. Hindi tayo ha. Tayo ha. Babae ba yan? Ano ba? Babae. Ayun ang mother. Si Ethan! Second set na to? First. Hindi ako
Dalawang tapos. Tapos. Hindi yung ano, Parang madalang lang. Tinatawagan daw yung sila ba nakapag Check my one. pwede. Hi, inside. Mix mo. Hindi pa tayo sa ito. Nakiling na lang kami ng Ay ba next? Mix? Hindi sabi